Hello mga Kwigel! So ito po yung bago ng Kenny Rogers Snow Cheese Roast Chicken. Tapos meron po tayong mga side dish, tsaka di makakalimutan yung muffin. May spaghetti po, may white cheese, at soft drinks. At bago pa tayo magsimula, pwede na po tayo. So Sunday po ngayon, meron po tayong shoutout. So, kain na po tayo. Kain po. Kain po.
Sarap.
Ayan, simulan na natin ang ating shout out. Shout out kay Camille, Elisa Gubi, Rian Clay, Elma Garsalia, and Garsalia family ng Nueva Ecija. Shout out kay Clyde Ivar, Kring Dalagan, shout out sa kapatid niya si E.L. Jeanette, shout out sa best friend niya, Analisa Vicente from Jeanette Zulueta. Mile Ted Inyega ng Hong Kong, shout out Fundador family ng Bacolod Negros Occidental. Sa bayan ng Candoni, shout out Marilu Rendon ng Korea. Edna Vargas ng Mandaluyong City. Ito po. Shout out Linz. Shout out Reyes family ng Basud, Camarines Norte, Kiladad, June, and Linda, mga anak niya. Furtherlin, Renalay, at Julian. Criselda D.G. Cortez, belated happy birthday sa anak niyang si Rocky Rivera. Kay Darling Wenceslao, shout out sa first apo nila na si Gail John Wenceslao, Carino at sa manugang niya si manager si Gideon Carino at sa anak niyang si Wesley from Santo Niño, Biliran, Binangonan, Rizal, at shout out kay Nixon Santos.